naging 7 at di ko pansin. Ba't ngayon'y naging 7? Wala kong wrong. Ba't ganon? Nagulat na lang ako. Naging 7. Ako'y kinabahan. Ba't ngayon'y naging 7? Anong dahilan? Ba't ngayon'y naging 7? Ako'y umuwi mula Saudi. Nagulat na lang ako. Naging 7. Dahilan daw, sabi ni Mrs. Siya'y aking ginalaw nung ako'y umalis. Nabuntis. Oo, before bilang ako sure, isang beses lang ako nakascore. Naging 7. Anak kong 6, ba't ngayon'y naging 7? At di ko pansin. Ba't ngayon'y naging 7?